Next is Bernoulli's energy theorem. Nakaraan, discuss natin yung basic na Bernoulli's energy theorem with head loss and without head losses. Diniscuss ko lahat ng concepts. Diniscuss ko kung bakit meters ang unit ng energy natin. Diniscuss ko kung ano yung potential and kinetic energies ng fluid. Okay, ngayon, haluan lang natin ng konti yung system. Okay? Kasi yung head loss na discuss ko na last time, yun, lalagyan na natin ng iba't ibang devices like pumps and turbines. Okay? So, dyan tayo sa whiteboard sandali. Okay. So, pag sinabi natin pump, ano ba ang silbi ng pump? Siyempre, yung pump natutulak dun sa tubig. Ibig sabihin, binibigyan niya ng energy yung tubig. Okay? E ano naman yung turbine? Yung turbine naman, siya naman yung nagpo-produce ng kuryente, pero nanggagaling yung energy ng turbine na yon sa tubig. Okay? Ganito ha, di ba yung pump? Kadalasan ginagamit yung pump to bring tubig from a lower elevation to higher elevation. Halimbawa, syempre, kung meron kang source dito ng tubig, okay, let's say this is tubig, pasok dyan, tapos kailangan mo siyang dalhin sa lugar na mas mataas. Okay? Gusto mong ibigay dito. Siyempre, naturally, yung tubig, hindi yan ang ikat doon. Kailangan niya ng tulong, kailangan niya ng energy para makarating siya doon. Okay? So, ang gagawin natin, mag-a-add tayo ng pump. Okay? Tapos, syempre, pagka nag-add ka ng pump, itutulak ng pump yung tubig hanggang doon sa makarating siya doon sa kanyang destination. So, let's say this is point 1, point bago yung pump, at ito naman yung point 2. Okay, yung point na destination ng tubig. Okay? So, anong magiging equation natin dyan? Ito ganito. Pwede nating sabihin na, o in words, pwede nating sabihin na yung energy po ng point 1, pag dinagdagan mo ng energy galing dun sa pump, at umakyat siya dito, considering walang head losses, walang energy losses, so yung energy sa point 1 plus yung energy sa pump, yun yung energy sa point 2. Tama? So, in the equation, ito yun. Energy sa point 1 plus the energy added by the pump, HA, okay, sabihin head added, okay, equals yung energy dun sa point 2. So, paano ko isusulat yan? Bernoulli's energy equation. So, ganito lang. Pwede yung mga ano, di ba? Yung potential, o yung unahin natin kinetic energy. Yung kinetic energy sa point 1 plus yung um, potential energies, the pressure head and the elevation head, plus yung head added by the pump equals yung kinetic energy ng point 2 plus yung sum ng kanyang mga potential energies. Okay? So ito na ngayon yung Bernoulli's energy equation if a pump is connected to the system. Next, ano naman yung turbine? Sa waterfalls tayo. Ito yung waterfalls. Tapos, syempre, gusto nating may tubig dyan. Okay? The flow is continuous. Tapos, to make use of the energy ng tubig dito, ang gagawin, maglalagay ng turbine. Okay? Yung turbine na yan, pag tinamaan niya ng tubig, iikot siya. Ibig sabihin, kinukuha niya yung energy ng tubig, then kino-convert niya sa electricity. Okay? Ganito ha, ang pump, ikaw ang maglalagay dyan ng, ng power. Okay? So let's say this is power in. Okay? Gagamit ka ng electrical energy, ipapasok mo dun sa pump, then iluluwa naman ni pump yung energy na yon doon sa tubig system, P out. Okay? Ulit. Si pump, pakakainin mo ng electricity, magluluwa ng energy doon sa water system. Okay? Si turbine naman, pakakainin ng tubig ng power at ilalabas mo naman yung power na yun in form of electricity. Tama? So, ayan. Bumagsak sa turbine, tinamaan yung
Bumagsak yung tubig, tinamaan yung turbine at this letter T turbine. Tapos syempre tutuloy pa rin yung tubig dito sa kanyang destination sa baba. Okay? Let's say this is point 1, yung point kung saan nanggaling yung tubig, and this is point 2. Okay? Yung point na bumagsak na yung tubig. Kapag may turbine naman, ito pump ito, pagka may turbine naman, pwede nating sabihin na yung energy sa point 1, tapos hinigupan ni turbine ng energy, ang lalabasan nun, yun na yung energy point 2. Si point 2 na yung mahina. Kaya siya na yung nanghinang tubig kasi nahigupan siya ng lakas ng turbine. So, energy sa 1, tapos minus uh, head extract head extracted. HE ang tawag dyan eh. Kasi head extracted. Right? Energy sa point 1, binawas yung energy sa turbine equals yung energy sa point 2. So kapag sinulat mo yan yung Bernoulli's equation, ganito rin, kinetic plus potential minus head extracted equals yung energy sa point 2, which is F. So, wala tayong magiging problema dyan. Ano po, it's madali lang ang concept. Okay? Ngayon, um, dyan tayo sa concept naman ng power. Kasi iba yung power, iba yung energy. Okay? Sandali, burahin natin. Iangat ko na. Alisin ko na ito siguro. Okay. Wait. Dito na ako sa baba para meron tayong space. Okay. So, dito tayo sa concept ng power. Sa hydraulics, ano nga ulit ang unit natin ng energy? Ang unit natin ng energy talaga ha, ay joules. Tama? At yung joule, equivalent siya sa Newton meter. So, natin yung whiteboard. Newton meter yan. Pero dahil sa hydraulics, sinusukat natin yung energy per unit weight ng tubig. So, energy per unit weight, 1 Newton. Kaya meter ang unit natin ng energy sa units. Ngayon, yung power naman, anong unit nito? Iba-iba ang unit niyan. Okay? This is watts. Okay? Watts or joules per second. Yun ang unit natin ng power. Okay? Meron din tayong horsepower, meron kang kilowatts, meron kang pound-foot per second. Okay? So, ano-ano ba yung mga conversion natin ng unit, iba-ibang unit ng power? So, ang watts ay, let's say ganito, yung 1 horsepower, ito kasi yung kadalasang ginagamit na unit ng power. 1 horsepower equals 746 watts. 1 horsepower is also equal to 0.746 kilowatts. Okay? And then, 1 horsepower is also equal to 550. Kung kailangan, ito kasing watts. Ito watts, tandaan mo ano to ha? Pagka ang unit mo sa SI, cubic meter per second, tapos multiply mo ng Newton. Di ba ito? Newton meter per second to yung watts. Newton, pagka yung discharge mo is na cubic meter per second, Newton meter per second ang kalalabasan. Watts ang magiging unit mo. Ito naman ay kilonewton meter per second. So SI ito, yung watts at saka yung kilowatts. Ito naman 550, kapag English, pagka from English units gusto mo i-convert sa horsepower, you have 550 pound-foot per second. Okay? So, yan ngayon yung mga unit natin ng conversion sa power. Pero paano na ba natin kino-compute yung power? Matik ba na bibigay ka agad dyan sa problem? Hindi, kadalasan pinapakompute nga yan. Ito yung formula natin ng power. Power added to the pump or extracted by the turbine is equal to the discharge, okay? Discharge ng stream multiplied by the unit weight of fluid multiplied by the energy consumed or extracted. Okay?
kung gusto mong kunin yung power given by the pump, okay? Kunin mo yung discharge sa stream, kunin mo yung unit weight nun, tapos kunin mo yung head added to the system. Okay? That is how you compute the power. So density times discharge times then unit weight times head added. Yun yung power out. Okay? Pagka naman turbine, kung gusto mong kunin yung, gusto mong compute itong power na ibinigay ng tubig, so ano yun? Discharge times unit weight times head extracted naman. Okay? Ito lang, yung formula natin. Q is discharge, gamma is unit weight, then E is head extracted. Okay? Pero dapat itong Q mo naka-cubic meter per second to. Or naka-cubic feet per second kung English. Cubic meter per second, pagka yung gamma na ginamit mo is kilonewton per cube, kilonewton per cubic meter, tapos ito ng meter, ang kalalabasan ng power mo is kilowatts. Okay? Pagka yung density, ay yung unit weight na ginamit mo, naka newton per cubic meter, ang kalalabasan ng power unit mo is watts. Gets? Siguro mas ma-appreciate niyan kapag ka nagsagot tayo ng merong example. Okay? At isa pa pala na i-discuss ko bukod dyan. Buburahin ko na to ha. O kahit itong turbine na lang siguro. So ito na lang pala unit. Kailangan ko i-keep itong mga drawings niyo. Meron tayong tinatawag na efficiency. Siguro narinig nyo na syempre walang machine na 100% efficient. Okay? So, ano ba yung efficiency? Okay, so ganito. Efficiency is power in divided by power out. Okay? So, ano ibig sabihin nun? Halimbawa kay pump. Halimbawa kay pump, um, pinasukan mo siya ng let's say 10 kilowatts of power. Okay? Tapos, ang kaya niya lang ilabas, P out, ay 8 kilowatts. E di masasabi mo na 80% efficient si pump. Ibig sabihin, kung ano yung ipinapasok sa kanya, 80% nun na ilalabas. Okay? So, kung kukumputin mo yung efficiency ng pump, yung makukuha mong power dito sa using H added, tandaan mo, P out yun. Ulit, ang power na kinocompute natin sa pump ay P out. Kasi ang ginagawa niya sa kasi ito, di ba, tubig to eh. Okay? Wala namang pakialam tong equation na to dito sa power na ipapasok mo sa kanya. Ang mahalaga dito sa equation na to is kung ano yung naibigay, naiambag ng pump doon sa tubig system. Okay? So, yun. So, sa pump, kapag nag-compute ka ng efficiency, power out na binigay yung tubig divided by power na ipinasok sa into electricity. Pag nag-divide mo yun, that is efficiency. Okay? Si turbine naman, yung mako-compute mo naman na power mula dun sa energy equation is P in naman yun. Okay? Kasi yun yung ipinapasok mo sa kanya. Okay? Teka lang sandali, parang baliktad yung formula. O nga, baliktad niya. Efficiency is P out over Pn. Power na nailalabas niya compared sa naipasok sa kanya. Okay? Kasi wala namang, syempre, kung yung machine is 100% efficient, ibig sabihin, kung ano yung ilalabas niya, o kung ano yung pinasok sa kanya, yun din na mailalabas niya. Ibig sabihin, walang energy losses. Okay? Sa turbine, kung halimbawa, ang naibigay sa kanya ng tubig ay 10 kilowatts, hindi niya naman mailalabas yan lahat as electricity. Hindi niya kayang gawin yun kasi there is no 100% machine. Meron palaging energy losses. So siguro 9 kilowatts ang kaya niyang ilabas out of 10 kilowatts na naibigay sa kanyang tubig. Then we can say na
turbine, this turbine is 90% efficient. Okay, so yun lang. Efficiency is the comparison kung gaano kalaki yung nailabas niya compared dun sa ipinakain sa kanya. Okay? Ulit, si pump ang nagpapakain sa kanya electricity. Tapos binubugahan niya ng energy yung water system. Si turbine ang nagpapakain sa kanya ng energy, tubig. Kaya nangiginas tubig kasi binibigay niya sa turbine. Tapos, yun ang inilalabas sa turbine in form of electricity. Magkabaliktad dyan dalawang devices. Okay? So, tapos na sa explanation ng concept. Pwede na tayong mag-problem solving. Okay. So, balik tayo dyan sa mga example problem natin. Okay. Situational problem, discuss ko na lahat ng concept. Ang sabi, water enters a turbine through a 600 millimeter diameter pipe under a pressure of 14 kilopascal. Okay, so it leaves through a 900 millimeter diameter exhaust pipe with a pressure of 4 kilopascal. So the vertical distance of 2.5 meters separates the center of two pipes at the sections where pressures are measured. So if 500 liters of water pass the motor each second, so binigay yung discharge, compute the power supplied to the motor. Okay. Ang pinapahanap ay yung power na ipinakain, uh, ba? Ayun, power na ipinakain dun sa motor. Sige. Drawing ko lang muna. Bago ko i-switch doon sa whiteboard, drawing ko muna para dire-diretso tayo. Wait lang ha. So, ang discharge natin, meron tayong point 1 which is upstream. Meron tayong point 2 which is downstream. Okay? Yung motor na sinasabi dyan, yan yung turbine. Okay? At ang discharge daw is 500 liters per second. Ilang cubic meters yun? Okay? Ang vertical difference daw ng point 1 at point 2 is 2.5 meters. Okay? Tapos, yung diameter daw ng point 1 is 600 millimeters at yung diameter ng point 2 is 900, mas malaki. Tapos, wait, 14 kilopascal yung pressure doon sa point 1 and doon sa point 2, nang hina na siya, ang pressure doon ay 4 kilopascal na lang. So, nabuwasan ng 10 kilopascal. Okay, so, pakita natin yung figure. So, ito yung point 1. Okay? Dumaan dun sa turbine o dun sa motor. Siyempre, pinakain niya ng energy yung turbine. Ano effect nun? Eh di siyempre, kung malakas siya dito, eh hinigupan siya ng lakas ng turbine, so manghihina na siya rito hanggang dun sa point 2. So, ine-expect natin na mas mahina ang energy sa point 2. And that explains kung bakit nabawasan. Okay? So, anong pinapahanap sa atin? The power supplied to the motor. Ano yung power na ibinigay sa kanya? O yung input power na nakuha niya mula dun sa tubig. Okay? So, ganito. Um, Siyempre, pagka hindi mo lang gagawin mo simula dyan, isulat mo lang yung Bernoulli's energy equation muna. Alam natin na yung energy sa point 1, pag binawasan mo ng head extracted na kinuha ng turbine, ang kalalabasan is yung energy doon sa point 2. Because the flow is continuous. Okay, ano ba yung energy sa point 1? We have the kinetic energy o yung velocity head kung tawagin. Okay? Alam ba natin yung velocity doon sa point 1? Walang given. Pero meron kang discharge. Saka meron kang area dito. So, kayang-kayang kunin ng velocity. Okay?
So, plus yung potential energy, pressure sa point 1, meron tayo. We have the pressure head. Tapos, yung elevation head ng point 1. Okay? Tapos, pag binawasan natin yun ng energy extracted by the pump or the turbine, equal na yan sa energy sa point 2. So, velocity sa point 2 plus pressure head sa point 2 plus elevation head sa point 2. Okay. Velocities, kayang kunin. Remember that discharge equals area times velocity. Ayun sa last video natin. So, alam natin yung discharge, alam natin yung area, kaya natin kunin yung velocity. Okay? Discharge is the same. 500 liters per second dito, eh wala namang tumakas sa tubig eh. Di 500 liters per second pa rin hanggang sa point 2. Okay? So, we can both compute for the velocities. Pressure head already given. Ito mga constants naman to nasa ilalim. We have the elevation head kasi alam natin yung difference in in energy o yung difference in elevation, right? So we can compute for the head or energy extracted by the turbine. Eh, pero hindi energy ang pinapahanap. Ang pinapahanap is the power, right? Input power. Paano nga compute ulit yung power? Power is discharge. Check, meron tayo yan. Multiplied by unit weight. Check, that is a constant. Multiplied by the energy extracted or added. Okay? So in this case, energy na nakuha ni turbine, which is ito. So ang dali lang pala nito eh. Okay? Isa lang ang unknown eh. Okay. Yung mga velocities muna. Para dire-diretso tayo pag nag-compute. Compute natin yung velocity dun sa point 1. Okay? Siguro yung, sige, sulit. Ano, siguro calculating ko na lang. Pakita ko yung calculus yung dali. So, gagamit tayo ng simulator. Okay. Ito natin ilagay. Oops. Teka, usod ko yung video. Oh, lumitaw tuloy yung. Oops, dali lang. Bakit na lang natin? Okay. Okay. So, kunin muna natin yung velocity dun sa point 1. Okay? Velocity equals discharge over area. Yung discharge natin na 500 liters per second, pagka naka-liters, di-divide mo lang sa 1,000 yan para maging cubic meters per second. So, this is 0.5 okay, cubic meters per second. Okay? So, tingin sa calcu, sabi, velocity equals discharge over area. Discharge natin is 0.5. At yung area natin doon sa point 1 ay bilog. So that's pi over 4 d squared. Okay? Bilog yan eh. 0.6 kasi naka-meter tayo. Naka-meter. So ang velocity sa point 1 is 1.77. I-store ko yan sa point A. Okay? So may given na tayo dito. That's 1.77 squared over 2g. Okay? G is 9.81 meters per second. So, plus, yung pressure dito is, yun, 14 kilopascal. So, para maging meter ito, divide ko by unit weight ng tubig, which is 9.81 kilonewton per cubic meter. Hindi ko na nilalagyan ng unit ha, kasi alam ko, may magreklamo. So, ang hirap kasi lagyan meters per second dyan. Ito meters per second squared. Okay? Tapos, ito ay, oy, baka magtaka ka, second ng matitira dito ah. Uy, naka-square yung sa taas. So, meter squared per second squared dyan kasi may square yung velocity eh. Ito, kilopascal, yun nasa, di ba yung kilopascal, kilonewton per cubic per square meter. Ito, kilonewton per cubic meter. Kaya, magiging meter pa rin yung unit natin. Okay. Kaya ni elevation head ng point 1. The question is, nasaan ang datum line mo? Pwede mong ilagay dito yung datum line. Pwede mo rin ilagay dito yung datum line. So, that's your choice. Okay? So, ako dito ko lang lalagay. Kasi kung dito ko lalagay yung datum line, of course, 0 ang energy o ang elevation head ni point 1. Kasi point 2, negative 2.5. Pero kung dito ko lalagay yung datum line,
the elevation head of point 1 is 2.5. Okay? 2.5 meters. Plus the unknown na head extracted. Okay? Equals. Velocity sa point 2, hindi natin alam ang velocity dyan, pero meron tayong discharge at alam natin ang area dun sa point 2. Okay. So discharge over area, that's velocity. Discharge is still 0.5 because flow is continuous. At yung area ay pi over 4. Diameter is 0.9. So, yung velocity ay 0.79 store ko yan sa feet. Okay. Hindi ko na nalagyan yun ito 0.79 squared over 2g. Pressure head is 4 kilopascal. Unit weight is 9.81. At ang elevation head natin ay 0. Okay? So with all that Bernoulli's energy equation, we can now solve for the head extracted, which is yung energy na hinigop ni turbine. Okay? So that's A squared over 2G. Oops. Okay, plus pressure head, 14 over 9.81 plus elevation head na 2.5 minus the energy extracted equals, ay sorry, no plus 2, sorry, minus yan, equals b squared over 2g. I-store ko yun doon sa b, baka magulat ka na, hala, saan galing yun? Okay? Plus pressure head, which is 4 kilopascal. Walang head losses eh. Kung may head losses yan, meron pang ano yan, minus head loss. Kasi, ayan, nabawasan mo ng energy ng turbine, nabawasan ko ng head loss equals energy sa point. So, kung may head loss yan, may minus head loss pa rito. Eh, wala. Okay, tapos ang elevation head niya ay 0. Okay, so solving for energy, let's solve. Head extracted now is equal to N. 3.65 meters of energy. Meters pa yan ha. This is not power. Iba ang power at iba ang energy. Okay? So, store natin sa C. Ngayon, paano ko computein yung power? Eh di ito. Kahit pindutin ko lang sa calculator, hindi ko nasulat. Sige na. Sige, ito yung first example natin. Sulat natin. Saan ko lalagay? Dito ko na lalagay ha. Sa part na to. Okay? Tip na lang. Sorry, tip na. Ayan. Dito ko nalalagay. Hirap na limited na space. Okay. Power, discharge natin, dapat yung mga units mo na cubic meter per second. So that's 0.5 cubic meters per second. Lagyan natin unit. That's discharge. Gamma natin is 9.81 kilonewton per cubic meter. Tapos energy natin is, hindi nakita sa whiteboard, usog na natin yung konti para meron tayo kahit konting space pa. Okay, so we still have the energy. Ito lang lagay ko Ito naman yun. Okay? So kung pipindutin mo yan sa calcu, then you have 0.5 times yung 9.81 times C. 17.89. Kasi ano unit niyan? Tignan mo ginamit natin dito. Kilonewton per cubic meter. Pagka kilonewton per cubic meter ang gamit mo na unit weight, that is kilowatts. Okay, so sagot natin is 17.89 kilowatts. Okay? Pero, gusto ko siya halimbawa in horsepower. So, ganito. Mabrain ko na ito Wala na ako space talaga eh. I-rewind nyo na lang kung kailangan nyo ng detailed na explanation. Okay. So, power is
Ano yung 17.89 kilowatts. Alam natin na 0.746 kilowatts is 1 horsepower. Tama. So, ibig sabihin, i-divide mo lang pala to by 0.746. Ito na yung sagot natin. 23.98 horsepower. Okay? Halimbawa, nag-iba tayo ng, nagdugtong tayo ng tanong. Buburahin ko na ito. Halimbawa, tinatanong, if the turbine is, ito, lagyan natin ng additional na given, if the energy released o converted to electricity, kasi yung trabaho ng motor o ng turbine, i-convert yung energy ng tubig into electricity. Tama? If the energy converted to electrical power is, let's say, 19 horsepower, what is the efficiency of the motor? Okay? O of the turbine. Okay. Alin ang P in, alin ang P out? Kasi yun ang pinalilito ng marami. Okay? Tandaan mo na efficiency is P out over P in. Okay. So, alin ang input at alin ang output energy? Tandaan mo, this is turbine, so pinakakain niya ng tubig. So, yung nakuha niya sa tubig na 23.98 horsepower, yun yung input sa kanya. So, yun yung nandito sa ilalim. Okay? At yung i-convert niya sa electricity, yun naman yung kanyang output. Okay? So, kung nasagutin natin yung tanong na yan, ang efficiency ng turbine ay, so sa taas, P out 19, sa ilalim yung pinakain sa kanyang tubig, 23.98. So, yan. So, we can say that the turbine is 79% efficient. Okay, nag-gets yung concept na efficiency, madali lang yan. Madali lang yan intindihin. Ang mga kailangan lang natandaan dyan sa mga ganyan problem is ito, yung formula ng power, yung mga units ng power, and kailangan mo tandaan yung concept ng input power at output power. Hindi ka na malilito sa efficiency. Okay? Sige. Next. Okay, tuloy natin yun. Next situation. Next situation is pump naman. So, the water enters a turbine through, teka, ulit. Parang ito yun. Ito yung kanina. Okay, so yan. So, a 20 horsepower suction pump at 70% efficiency draws water from a suction line whose diameter is 200 millimeters and discharges into air through a line whose diameter is 150 millimeters. So the velocity in the 150 millimeter line is 3.6 meters per second squared. If the pressure at point A in the suction pipe is 34 kilopascal below the atmosphere, there is a 1 point, where A is 1.8 meters below B on the 150 millimeter line, determine the maximum elevation above B to uh, which water can be raised, assuming a head loss of 3 meters due to friction. So that doesn't make any sense without the figure. So, hayaan niyong i-drawing ko muna yung um, uh, figure. Wait lang. Wait lang. Kahagol sa labas, may ipis ata sa labas. Pagka naputol yung video, alam niyo na nakapasok yung ipis. So, nagpapanik na ako ngayon. Anyway, tuloy natin yung lesson.
Okay, so yan. Drawing ko muna yung figure. Pag sinabi mong suction pump, ano yan, humihigop ng tubig para ibuga sa ibang location. Hinihigop niya yung tubig, syempre, para i-catch siya sa ibang lugar. Okay? So, ang sabi, that the suction pump is 20%. Yung 20% horsepower na yan, this is its rating. Pag sinabing rating, yan yung energy na kailangan mong ipasok sa kanya. So this is P in. Okay? And alam mong si pump, ibubuga niya yung 70% na yan dun sa tubig. 70% efficient yung pump. So, sabihin, 70% ng kinakain niya na ibubuga niya. Okay, i-add niya doon sa tubig. Okay? So, ang energy na mai-add o ang power na mai-add i-pump sa tubig ay 0.7 times 20 horsepower. Ilan yun? E di 14 horsepower yun. May add niya dun sa tubig. Okay? Whose diameter is 200 millimeters. Okay? So, ang diameter nung una is 200 mm. Tapos, ibubuga niya yung tubig into a line or a pipe whose diameter is 150 millimeters. Okay, wait lang, dinadrawing ko lang dun sa, sa board. Tapos, the velocity in the 150 millimeter line o yung initial velocity niya is, teka, 150 millimeter line, ito pala yung, ano, no, yung labasan. So, ang velocity niya paglabas niya is 3.6 meters per second. So, binigay na yung velocity directly. So, ang pressure daw sa point A is 34 kilopascal below atmosphere. Alam natin na ang gauge pressure ng atmosphere is 0 kilopascal. Okay? So, negative 34. Ang negative 34 kilopascal. Siyempre, na-expect natin negative yan. This is action eh. Okay? 1A is 1.8 meter below B on the 150 millimeter line. Wait lang. Okay? Okay, okay. So, determine the maximum elevation above B to which the water can be raised, assuming a head loss of 3 meters due to friction. Okay. Binigay ba yung discharge? Mukhang hindi. Ang hinahanap nito ulit is the height above B kung saan pwedeng tumalsik yung tubig. So, pakita natin ulit. Check natin yung video. Okay. Okay. Ito yun na. So, ito yung point A. Okay, ito pala. Ito yung tubig. Okay? Tapos, hinihigop siya, hinihigop. Tapos sabi, meron daw gauge pressure dito. Ito yung point A ha. Ang pipe na to ay 200 millimeters. Okay? Ang pressure dito is negative 34 kilopascal. Sabi ko nga, that would be obvious kasi itong pump na to, hinihigop niya yung tubig, so i-expect mo na negative pressure talaga yan, which means suction. Okay? So, ayun. Tapos, dadagdagan daw ng pump ng 14 horsepower, ibubuga niya palabas. Ang sabi, ang diameter daw dito sa outlet pipe ay 150, so lumiit. Okay, mataba yung pipe dito, tapos 150 yung pipe, lumiit yung pipe dito, parang kumiyok. 150 millimeter yung pipe dito. Okay, so tas ang velocity daw dyan is 3.6. Okay, so ang hinahanap is gaano to kataas. Gaano kataas kayang umakyat ng tubig o gaano pa kataas above B kayang ibuga, ipump yung tubig na inigop niya from this source. Okay? So tapos ang sabi, the total head loss daw is 3 meters. Okay, sabi that is due to friction. Okay? Yun naman talaga ang common cause ng head loss. Kapag ka magaspang yung conduit, nagagasgas, nahihirapan dumaan yung tubig, nagkakaroon ng energy losses. Okay? Ulit, ang pinakauna mong gagawin dyan is to write the Bernoulli's equation para sa para sa ano, para sa tawag dyan, para sa figure. Sige lang, wait lang. Excuse me.
Okay. So mag-add tayo ng isa pang point dito. Kasi ang concern natin kasi itong point na to, itong pinaka-huling point eh. Ang sabi, ang head loss, total head loss, mula point A hanggang point C, ang total head loss ay 3 meters. Okay? So ano-ano ang mga alam natin dyan sa point A at saka sa point C? Alam natin, yung energy sa point A, bakit hindi sa A to B? Eh, pag A to B lang kasi, hindi kasali yung unknown natin eh. Ano mo kung ano yun? Wala, parang ano lang. Tawag dyan, hindi madadali yung unknown. Ito yung unknown eh. Kailangan makuha natin yan. Kaya equals yung gagawin natin. Right? Tapos, may nalamutan akong given. Sabi 1.8 meters nga pala to. From point B hanggang point A, that's 1.8 meters. Okay? Energy sa point A, dinagdagan ng energy ni pump sa plus head added. Kaso nabawasan ng head loss kasi may friction. Makakarating siya dun sa point C. At ang energy na is easy. Okay? Okay. So, in writing, we have V1 squared over 2G plus pressure head sa point A pala plus elevation head sa point A plus head added by the pump minus head loss equals energy sa C, velocity doon, plus pressure head doon, plus elevation head doon. Tingnan natin kung alin-alin yung mga mapagalagin natin. Right? Velocity sa point A can be easily calculated kasi meron ka, alam mo kasi yung velocity rito sa B, alam mo yung diameter ng B. Eh, alam mong discharge o flow is continuous from A to B. So from A to B, pwede mo sabihin na discharge sa A equals discharge ni B. Eh, meron ka ring area ni A eh. Ayun, 200 millimeter diameter daw yan eh. So, walang problema. Area sa A times velocity sa A equals area sa B times velocity sa B. So, walang problema. Bakit ko na natin to? Check. Okay? Pressure sa A is already given. Check. Elevation sa A, given naman lahat ng distances, wala tayong problema sa that. Head added by the pump, we can compute for that kasi alam mo na yung power. Pagka alam mo na yung power, kailangan mo na lang malaman yung discharge at saka yung kaya mo na compute yung energy. Diba sabi natin, power equals Q gamma E. May discharge pa tayo? Meron. Kasi alam mo yung area and velocity sa point B. Check. May unit weight o even yan, unknown constant yun. Given yung power, makakompute natin yung E, which is the head added by the pump. Okay? Head loss is already given. Check. Velocity ng C, ito rin. 3.6 din. Walang kahirap-hirap. Pressure sa C. Nakalabas na yung tubig, oh. Nakalabas na yung tubig dun sa C. Pagka exposed to atmosphere, anong ulit ang gauge pressure? Zero. Zero na to. Okay? Okay. Elevation sa Z, ito yung maglalaman ng unknown natin. Okay? Kasi elevation sa C, let's say, lagyan natin dito yung datum line. So, ang elevation head ni A is 0. Ang elevation head ni C ay 1.8 plus 8. Di ba? O, kaya. I-store na natin yung mga kailangang i-store and pindutin natin sa calculator. Okay, velocity sa A. Ito yung gagamit natin equation. Area sa A is pi over 4. Ang diameter doon is 0.2. Oh, teka. Hindi ko pala nakalabas yung calculator. So, natin ulit yung video and pakita natin ang calculator. Velocity sa A is, that's unknown, yun yung hinahanap natin. So, let's say that's x. Okay? Wait lang. Oh, sorry. Nag-alarm yung cellphone ko. Yeah. Equals area dun sa 8B, which is 150 diameter. So, pi over 4 times 0.15 squared. Okay. Tapos, velocity doon is 3.6. Solving for the velocity of A, yan, 2.025 ang velocity dito. So, let's store that sa letter A. Okay? Pressure, check. Elevation, 0, check. Head added. Okay, compute natin. Ito yung nagamit naman natin. Ito yung solve naman natin. Okay?
Pero kailangan muna natin i-solve yung discharge in cubic meters per second. Tingnan na sa calculation. Ang discharge natin ay area nito times velocity nito. Pwede naman eh. Kahit area times velocity ng point A, okay na yun. Kasi continuous naman yung display. Ang discharge yung isang sabihin. So, yung sabihin na lang, pi over 4, ang diameter doon is 0.15 squared. Velocity doon is 3.6. So, ang discharge is ito, 0.0636. Store ko sa B. Okay, that's discharge. So, power divided by Q divided by gamma, that's energy. Okay? So, ang power natin is 14. Kaso lang, kailangan naka-watts yan. Sulat naman natin. Ano ba yung ano? I-kilowatts na lang natin ito pala. Convert muna natin yung power. Itong 14 horsepower, ito ay, di ba sabi natin, 1 horsepower is 0.746 kilowatts. I-multiply natin yan by 0.746. So, ang power natin is 10.44 kilowatts. Okay? So, 10.44 equals, discharge natin is 0.06. Ito yung nakastore dun sa B. Okay? Tapos, yung unit weight natin is 9.81 kilonewton per cubic meter. Sir, kilonewton per cubic meter ba? Hindi pwedeng 9, 8, 10 newton per cubic meter. Eh kasi kilowatts ang ginamit ko dito eh. So, kilonewtons din ang gagamitin ko dito. Okay? At pag kinumpit ko yung E, that is directly in meters. So, hindi nakita sa whiteboard. Okay, so yan. Okay? So, ang energy added by the pump is 10.44 divided by Q, which is nakastore sa B, divided by 9.81. So, head added by the pump is 16.73 meters. Okay, store natin yan sa C. Tandaan nyo yung A nandun sa, yung velocity nandun sa A. Pero yung nakastore sa A dito. Ito nakastore sa C. Okay. Ay, sorry. Ito pala. Head loss check. Velocity check, pressure check. Ito magiging ano to, 1.8 plus h. Tama? I-diretso ko na sa calcu para isang sheet solve na lang. Okay. So, tingin sa calcu, velocity head, a squared. Kasi, actually, magawa mo lang to. Tuloy-tuloy na eh. Wala ka ng problema eh. Okay? Velocity head sa point A plus pressure head sa point A, negative 34 kilopascal over 9.81 plus elevation head ng A. Ito yung datum line natin So, 0 ang elevation head ni A. Head added is nandun sa C, which is 16.73. Minus head loss, which is 3 meters, equals energy sa point 2. So, velocity head, velocity 3.6 squared over 2G. 2G. Tapos, plus pressure head, which is 0, since nakalabas na sa atmosphere yung point C. So, kaya nang gauge pressure, 0. Elevation head natin is 1.8 plus 8. Okay? Ito yung elevation head natin kasi ito yung datum line. So, ito yung elevation head natin. Okay, so isang pindot na lang ng ship solve na yan yung natin. Ayan. So, yung H na to is 8.02 meters. So, ganun kalayo kayang palabasin ni pump yung tubig doon sa may points. Okay? So, yun na yung mga example problem natin sa turbine and sa pump. You just have to, madali lang yan. Kailangan mo lang mag-practice. Okay? May mga bibigay akong problem set. Okay, yung mga sagot nandun na rin. Kasi gusto ko makita nyo kung tama ba kayo mali doon sa mga ko. Okay, so stop natin. Okay.